Isang makasaysayang umaga po sa ating lahat. Ako po si Joanne Piconcillo, Museum Guide sa Jesse Robredo Museum na nasa pamamahala ng National Historical Commission of the Philippines. Malugod ko po kayong welcome sa aming webinar na pinamagatang My Ancestry, the Family and History in the 21st Century. Tayo po ay kasalukuyang napapanood sa official FB ng Museo ni Jesse Robredo, Museo ni Jose Rizal sa Dapitan, Museo sa Kasaysayang Boholano, Museo ni Juan at Antonio Luna, Museo sa Kasaysayang Pang-ekonomiya ng Pilipinas. At kung may mga katanungan po kayo, maaari lamang na i-comment sa ating comment section para po masagot ng ating tagapagsalita. At para po formal na buksan ng ating webinar, nais ko pong ipakilala ang Shrine Curator 2 ng Museo ni Jesse Robredo na si Mark Anthony Glorioso. Mark Anthony. Thank you, Joanne. So magandang umaga po sa lahat ng mga participant natin na nakatutok ngayon sa Facebook Live. Kami po sa NHCP ay nagagalak sa patuloy ninyong pagsuporta sa aming mga aktibidad. At ngayon po ay naghanda kami ng isang webinar na pinamagatang My Ancestry, Family History and Genealogy in the 21st Century. Kapartner natin sa webinar na ito ang Family Search. Kagaya nung nakaraang taon, ang Family Search po ay isang non-profit organization na namamahala sa pangongolekta, pagpapreserba at pagbabahagi ng family history records sa buong mundo. Sila rin po ang may hawak ng pinakamalaking genealogical record collection sa buong mundo at mahigit 6.3 billion sa kanilang digital records ay maaaring makita ng publiko sa kanilang website. Layunin naman ng webinar na ito na ipakita ang mga makabagong paraan ng pananaliksik ng mga yumaong kamag-anak gamit ang mga digitized record upang makabuo ng isang family tree at nang mas makilala pa ng marami ang kanilang pinagmulan. Kaya huwag na nating patagalin pa at ipakikilala ko na po ang ating resource speaker. Ang ating tagapagsalita ay nag-aral ng Bachelor of Arts in Library and Information Science sa UP Diliman. Isa siyang family history researcher at naging bahagi ng Philippine Genealogical Society mula 2012. Siya rin ay nagsilbing digital preservation technician ng Luz Biminda Genealogical and Microfilming Services mula taong 2009 hanggang 2011. Dito ay pinamunuan niya ang pagpapadigitize ng mga mahahalagang family history records upang mapreserba at ma-access ng publiko. Bilang Patron Services Manager naman ng LDS Church, siya ang namahala sa 170 Family History Centers sa Pilipinas at nakapagbigay na rin siya ng mga training sa mga volunteer workers. So malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang kasalukuyang Country Manager ng Family Search, si Ginoong Felbir Ordinario. Maraming salamat Mark sa pagpapakilala at maraming salamat NHCP at sa Museo ni Jesse Robredo sa pagkakataong ito, oportunidad na ito na makapagbahagi sa inyo ngayong umaga. So kung mamarapatin po ninyo, isi-share ko po ang aking screen. Pero bago po yun, nagpapasalamat muli ako sa pagkakataong ito. Kagaya ng sinabi po ni Mark, ito po ay unang naganap last year sa Museo ni Jesse Robredo. Meron lang po mga ilang mga estudyante na nandoon. Pero dahil nga sa teknolohiya na meron tayo at sa sitwasyon natin ngayong panahon ng pandemya, nagpapasalamat ako sa oportunidad na makapagbahagi sa mas maraming mga tao sa umagang ito na patungkol pa rin sa same na topic na
family history at genealogy at sa maikling panahon po na meron ako, nais ko pong ibahagi sa inyo ang ilang mga bagay na dapat nating tandaan kung tayo ay nagsisimula o nagpapatuloy sa ating pananaliksik sa ating pinagmulan, mga kaanak, mga ninuno. So let me share my screen at hopefully walang maging problema. Ayan. So isi-share ko po. And hopefully po nakikita na yung aking sinishare. Can anybody from the team give me feedback? Just to make sure. Kita na po, sir. Okay. Sige. Sa umagang ito, gusto ko pong ibahagi sa inyo ilang mga bagay. Ito po yung pinaka buod or outline, summary ng aking i-share. So ano po ba ang genealogy at family history? Bakit natin ito kailangan? Paano tayo magsisimula? At ano yung mga resources na available sa panahon natin? Ngayong 21st century, ano na po ba yung mga available na mga resources sa sino mang gustong magsaliksik ng kanilang talaang kanan? At isang part din ng aking presentation ng pagpapakilala po sa Family Search bilang I think foremost na genealogical website sa buong mundo na nag-enable sa mga tao na mga families and individuals na ipreserba at panatilihin ang kanilang mga family history materials, memories, stories, and yung kanilang mismong pedigree. Okay, so yan po ang aking outline. And let me start by talking about genealogy and family history. Mag-dive na po tayo dyan, diretso. So genealogy, so I'll talk about the difference and the similarities. Ito po ay study ng ancestry, ng pinagmulan natin or ng ating descent. And it refers more to the actual search for ancestors, mga ninuno, at yung mga descendants ng mga ninuno natin. Maliban sa atin, mga pinsan natin, mga tito-tita, okay? And pag sinabing genealogy, ang pinag-uusapan natin ay pedigrees. No? Your pedigree being a single direct line backward from yourself. Sinong tatay mo, nanay mo, sinong mga magulang nila, magulang ng magulang nila, and so on. So yan po una nating naiisip kapag binabanggit yung genealogy. Ngayon may isang term na halinghinang ginagamit pag sinabing genealogy. And for our organization, ito po yung mas madalas namin ginagamit, yung term na family history. Family history naman, as we use it, can also include those members of the family that are part of the family by way of informal or formal adoption, o di kaya naman sa pamamagitan ng kasal. It refers more to the discovery of the lives of ancestors. So, ito po ay patungkol sa kwento, no? From the word itself, history or story. No? Kapag ito po ay ang pinag-uusapan na natin ay konteksto, no? Konteksto, mga kwento tungkol sa mga pangalan na nasa pedigree chart natin. Ito po yung matatawag na family history and descendants through stories and photos. Yeah. So in June 25, 2013, move ko lang itong nasa screen. In June 25, 2013, importanteng date po ito in the history of discovering one's ancestors. On that day, sa Wikipedia, pinag-merge yung articles na genealogy and family history. So,
naging ano na po siya, iisa. Now, the merge was in culmination of a 2-year discussion among Wikipedians over whether the terms are synonymous or synonyms or have different meanings. The consensus was that any distinctions in modern English were so subtle and undefined daw po that there should be only one article. So, pwede natin gamitin yung genealogy at family history. Halin-hinan. Hindi masyadong ganun yung difference. Pero again, sa aming organisasyon, the way we see it, no, pag sinabing genealogy, it's more about charts, pedigree charts, and so on. Pag sinabing family history, may puso. It's about hearts. So charts versus hearts. Ganun po namin siya tinitingnan. But then again, for the purpose of our discussion, genealogy, family history, pwedeng isa lang yan. So, bakit natin pinag-uusapan yung family history? Sabi ni Alex Haley, isang American author, in all of us there is a hunger marrowed deep to know our heritage, to know who we are and where we came from. I don't know about you, pero ako, meron talagang pagnanais, dati pa, na alamin kung saan ako galing. Saan galing yung mga ninuno ko, ano yung naging buhay nila, sino yung pinakamatandang pwede kong malaman, makilalang ninuno. Talagang gusto kong malaman yung aking pinagmulan ng aking pamilya. And nasa kaibuturan yun ng aking pagkatao. Alam kong marami sa mga nanonood ganun din. No? And I think this for me is very true. Sabi ni Michael Crichton, isa sa mga sci-fi authors, kilalang sci-fi authors, sabi niya, if you don't know history, you don't know anything. Para kang dahon na hindi alam na parte siya ng isang puno. So ganun daw po kung bakit natin kailangan ang family history or history. At huwag na tayong lumayo. Sabi ni Dr. Jose Rizal, ina-attribute sa kanya to, no? Pero sa aking mga binasa, ito ay isang, kumbaga salawi kainan na kinote lang ni Jose Rizal at one point. Sabi niya, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. And I think, totoo po ito at dahil dito, dapat nating pag-aralan ang ating pinagmulan, no? In terms of yung mga ninuno natin, yung mga taong nauna bago tayo. Yan. So bakit natin kailangan ang family history, lalo na sa panahon natin ngayon? So let me just point out some several principles. No? Kailangan natin ng family history dahil nagtuturo ito ng core identity. So nagtuturo ito, ipinapakilala ng pag-aaral ng family history ang ating cultural background. No? And kung saan tayo galing, pag nalaman natin yun, it helps us develop a strong sense of who we really are. And the way we relate to our family stories and create our own narratives about ourselves, it helps establish our unique, authentic core identity. Sabi ng isang family narrative researcher na si Robin Fivush, sabi niya, sharing family stories contributes to kids' emerging sense of self, both as an individual and as a member of the unified family. Adolescents, sabi niya, who are able to recount specifics and details of their family stories. No, kahit hindi yung family history, yung kwento lang within his own immediate family. They have higher self-esteem and greater sense of resilience. So sounds familiar po. No? These days we're talking about resilience, no? Lalo sa panahon ng pandemya. Our family stories give us a sense of belonging and create a core identity that can be a great source of empowerment, especially during these times. Ang family history din po ay nagbibigay sa atin ng sense of connection. So forming relationships with family past, present, and future can feel an innate need in us. So minsan may mga taong katulad ko na naghahanap ng connection, no? Connection. Halimbawa, yung apelyido kong Ordinaryo ay matatagpuan mainly
sa Balawan, La Union. Doon karamihan ng mga ordinaryong makikilala ninyo. For the longest time, naghahanap ako ng connection sa mga ordinaryo na taga Ilocos Region or La Union. Sapagkat ang pamilya ko ay taga Visayas, no? taga Negros Occidental. And hindi ko pa rin nakikita yung connection na yun, magpasangga ngayon. Pero yun, ang pag-aaral ko ng family history ay nagbibigay sa akin ng sense of connection kahit hindi ko pa nahahanap yung eksaktong documents na magpapatunay na connected ako sa kanila by blood. But it gives me that sense of connection. And sabi sa isang TED Talk na pinamagatang everything you need to know about addiction is wrong. The opposite of addiction is not sobriety, it is connection. So sa panahon ngayon na maraming bagay na pwede tayong kaadikan, isang solusyon din ng pag-aaral ng family history. So connecting with members of our family, past and present by learning their history feels an innate need in each of us. And sometimes yun yung solusyon sa mga may mga tao ang kilala na they were able to break free from addictions because of engaging themselves sa family history. Next is compassion. So learning history of the history of our ancestors help us gain greater understanding and about the challenges they've faced. And kapag nalaman natin yung mga pinagdaanan ng mga ninuno natin, lolo't lola natin o maging mga magulang natin, we develop this sense of compassion, awa, empathy. Kapag nararanasan na natin yung mga similar na paghihirap sa panahon. And again, resilience na binanggit ko na kanina, ang pag-aaral ng family history ay nagbibigay sa atin ng katatagan. Dahil pag na-realize natin na libo-libong taon bago tayo nabuhay ay dumaan na rin sa mga possibly mas mahihirap na mga panahon. Ngayon pinagdaanan natin 6 na buwan mahigit na lockdown. Maaring yung mga ninuno natin dumaan din sa similar na mga pagsubok at nanaig sila at dahil nanaig sila nandito tayo. So, and also selflessness. Since family history work ay more of just recording and organizing information para sa sarili mo at sa mga makakabasa, makakakita nito sa future generation. It's a selfless activity, selfless endeavor. And also it increases our self-worth. So let me tell you about my lola. So wala na akong buhay na mga grandparents, pero si Lola Nena, bago siya namatay, siya ang nanay ng tatay ko, na-interview ko siya. At nung mga 90 na siya nung na-interview ko siya. And kagaya ng marami mga katandaan, kapag tanong ka ng tanong, naiinis sila. Pero sinuhulan ko lang ng pagkain yung lola ko. Sinuhulan ko lang siya ng Magic Flakes, libre plug. Saka ng isang piraso ng marang. And dahil doon, nagsimula siyang magkwento tungkol sa buhay niya mula nung bumiyahe siya mula sa Capiz, papunta sa Isla ng Negros, paano sila nagkakilala ng lolo ko, at paano sila nagligawan. Nalaman ko na 10 years yung difference ng edad nila. And may dalawang anak na yung lolo ko nung nakilala niya yung lola ko. May dalawang anak from the first marriage. So that was my last visit with her. And up to this day, I still wish na I had more opportunities na matanong siya about questions tungkol sa pamilya niya. Very spotty na yung memory niya, pero marami pa rin ako nakuha. And I don't know sa inyo, pero ako, I think na I can almost guarantee na hindi natin natatanong ng sapat yung mga lolo't lola natin tungkol sa buhay nila. Hindi natin sila napagtutuunan ng atensyon. Hindi natin sila sapat na nakukuha na ng impormasyon na maaring maging
tulong sa atin sa hinaharap. And we can use Google, no, to learn anything about what we want about world history, for example, and other things. But our own personal history, that which we really should know quite well, no, can only be accessed by asking questions. So yung lola ko, nung tinanong ko siya, this is not my creation. Hindi ito mga photos ko. Kinuha ko lang ito mula sa website ng Wait But Why. Pero parang ganito yung nangyari sa interview ko sa lola ko. No? Nakilala ko yung mga tao na may kulay, no? Hanggang sa great grandparents. Pero yung mga taong gray, no? Mga mas marami sila, I know nothing about them. Now, every time I look at my family tree, I feel a burning desire to know who these people are, not just their names. And naisip ko lang, what if nakapagsulat yung lola ko, no, ng diary o nakapag-keep siya ng maraming photos at nakarating sa akin yon. Mas naging masaya siguro ako ngayon at mas marami akong mga natutunan. And so, dahil hindi yun ang nangyari sa pamilya namin, no, I'm changing history for my family in the future. Ginagawa ko ngayon, kinukolekta ko lahat ng pwede ko makolekta dahil alam kong mahalaga ang pag-aaral ng pananaliksik ng family history. So, maraming mga kwento, no, sa pamilya namin at for the interest of time, hindi na ako masyadong magde-delve sa mga ibang slides. But just another realization, no, a humbling perspective na gusto ko i-share na dinudulot ng family trees sa atin. And this is about the worth of an individual, yung worth natin. To illustrate, here is a typical portrait pedigree. No? Kung makikita nyo, ilang generations lang yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 generations from you. Yung top row na nakikita nyo are 128 great-great-great-great-great-grandparents. So think of that for a moment. Nung mga taong 1800 to 1825, merong 128 na random strangers going about their lives and bawat isa sa kanila ay nagresulta sa kung sino ka ngayon. Sino sila? Saan sila galing? Saang lugar sila tumira? Anong pinagagawa nila sa buhay nila? Maraming mga tanong na maaaring hindi na natin masagot. But the craziest thing for me, no, is in this diagram is that this only represents the last 200 years of our ancestry, of our ancestry. Now, if we go further back, mga another 100 or 300 years back, no, 500 years back in total, merong 4,000 tao na nabuhay para ikaw ay mabuhay. And that gives us a perspective na tayo ay work in progress. Tayong lahat ay resulta ng matagal na proseso ng pag-iibigan ng napakaraming tao over the course of hundreds of years, thousands of years even. Okay? So let me now jump, no? Pinag-usapan na natin kung bakit ito mahalaga para sa akin. Bakit mahalaga ang pag-aaral ng family history. So paano ba ako magsisimula? Sa panahon ngayon, no, ang advice namin bilang mga family history researcher is unahin natin yung mga perishable. Yung mga madaling mawala. Katulad ng lola ko, wala na siya. Hindi ko na siya mababalikan. Hindi ko na siya ma-interview. Pero that last interview, no, was very precious to me. Kailangan natin i-capture na yung mga memories ng ating living relatives before they are gone. Lolo't lola, uncle at auntie natin na maaaring matanda na, may sakit na, interviewin na natin sila. Ask questions, record on videotape the answers if possible. Alalahanin natin na the only dumb question is the one that was never asked. So magtanong na tayo ng magtanong habang pwede pa natin silang matanong. And we need to preserve originals or copies of the old photographs and documents.
Sa panahon natin ngayon, merong mga teknolohiya kagaya ng cellphone, may mga apps na pwede natin picturean yung mga old mga lumang litrato sa mga bahay natin. Kung may mga negatives tayo, merong mga film scanners available, no, kung talagang gugustuhin natin, no. Kailangan nating identify lang those pictured in photographs while living relatives can still do so. Maaaring, ewan ko kung ilan sa inyo makaka-relate. Marami tayong mga pictures sa bahay na hindi na natin kilala kung sino. Kailangan natin itanong sa mga magulang natin o sa kung sino man nakakatanda agad kung sino yung mga taong yun at anong mga nangyari sa mga events na nasa mga pictures na yun. At dapat natin i-preserve yun using the technologies that we have. The phone, and then store it somewhere na long-term yung ating backup. And organize the valuables in at least 2 distinct formats and in 2 separate locations. Yung recommendation namin. Una, retain paper copies and properly store the original. So, kailangan as much as possible. Kung pwede natin i-keep yung original, i-keep natin yun. Pero halimbawa, pag-aari ito ng ibang tao, i-organize lang natin at kuhanan natin ng litrato kung pwede. And, yun nga, i-digitize natin for the future. Digitization involves not just capturing but also preserving yung mga pictures natin of those documents, of those photos for long term. No, kapag sinave lang natin yun sa isang lugar like a USB drive na maaaring makorrupt, at some point wala na tayong backup, goodbye na rin. So sayang. Meron tayong mga websites na pwedeng paglagakan yan like Google Drive. And mamaya babanggitin ko about familysearch.org and some of its features. Number 2, step 2. So, importante na kolektahin na muna natin yung mga impormasyon, yung mga perishables na, mauna na yon. And then, kapag nakolekta natin yung mga bagay na maaaring mawala anytime, we can start setting goals. No? Ano ba yung gusto nating ma-achieve sa ating family history research? We can build a cooperative network, Facebook group, reach out sa mga posibleng kamag-anak. Uso yan ngayon sa Facebook, yung mga family groups. So you can reach out, or pages, you can reach out and share information with them. Importante lang wag tayo ma-overwhelm at matabunan ng dami ng paperwork na kailangan sa pag-preserve ng ating family history. We can tell a story based on the data, the life, for example, of your favorite relative. Pwede tayong magsulat ng something about our favorite ancestor, lolo natin lang, for example, may memories pa tayo sa kanya. At importante that we share our results with others sa isang webpage o sa isang blog. Pwedeng vlog sa panahon natin ngayon. No? Nauuso yung vlog. Maraming naging vloggers sa panahon ng pandemya. No? In fact, nauso yung pagbili ng mga PC microphone at ring light na ginagamit ko ngayon. So, yeah, there's a lot of technologies that we can use these days relating to family history and genealogy. And we can also keep a research log to record clues and stories that you want to prove. And we can constantly readjust our course in the light of new data that is discovered. Isang practical na halimbawa na sa pamilya namin, for example, may kwento na galing kami yung mga ninuno namin sa Ilocos at napadpad lang sa Visayas. Kaya pareho kami ng apelido sa mga ordinaryo na nasa Ilocos. Kami Ilonggo. Pero yung new data na nakuha ko recently suggests that we are a distinct family na nag-acquire ng ordinaryo na apelido nung panahon ng Claveria Decree, sa mga nakakaalam kung ano yun. At hindi kami blood related sa kanila, but we just acquired the same surname. And yun, in-adjust ko yung aking family history research based on that DNA na babanggitin ko rin happy ako mamaya.
importante din na as we set goals, we need to safeguard our results for our posterity, yung mga susunod na henerasyon. Kailangan natin, katulad ng binanggit na kanina, create backups. And yung storage media natin dapat laging up to date. No? Kung dati nasa CD yan, o nasa libro lang, naging nasa CD na, o DVD na sumunod, ngayon nasa USB flash drive. So ilipat-lipat din natin. No? Hindi ko alam kung anong storage na sa future magkakaroon tayo, but it keeps getting bigger, no, yung mga capacity. And most importantly, feed your information into a World Tree program for future generations. Yung World Tree ay isang konsepto na malaking family tree to dahil ina-assume natin na lahat ng tao sa mga naniniwala kay Adan, lahat eventually konektado kay Adan. So gumagawa tayo ng isang world tree o isang family tree na lahat pwedeng maging konektado. Ginagawa yan ng mga website katulad ng Jenny, katulad ng FamilySearch.org na babanggitin ko rin ulit in detail mamaya. And we need to continue to expand our genealogical education as your interest grows. Habang nagiging mas marubdob yung kagustuhan natin na magsaliksik sa ating mga ninuno, kanununuan, ipagpatuloy din natin yung pag-aaral natin. And step number, actually 3 na to, no? Sorry, mali yung slide ko. We need to evaluate and readjust. No? As we go along, we need to rethink our objectives. And kung may mga brick walls tayo, huwag tayong mag-give up. Huwag tayong, wala na akong maririt. Katulad ko, for example, sa lugar namin sa Negros Occidental, limitado yung mga records pero hindi ako nagtapos doon, hindi ako tumigil doon. About 3 years ago, kumuha ako ng DNA test para makakonekta ako sa ibang mga possible na family members na kumukuha din ng DNA. So I wouldn't go into details, but yun, DNA is another step, next step kung may brick wall tayo pagdating sa mga records na pwede nating masaliksik. Okay, bibilisan ko lang. So may mga online resources, meron din mga offline resources. Gamitin natin pareho. We need also to study the migration patterns for clues to missing relatives or help building your storyline. So may mga pagkakataon na yun nga, madidiscover natin na hindi pala, for example, hindi pala kami Ilonggo or hindi pala kami taga Negros, native na taga Negros. Karamihan ng mga ninuno ko galing pala sa kabilang isla ng Panay at nag-migrate nung turn of the century dahil sa sugar boom. So ilan yun sa mga migration pattern na pwede natin ma-discover as we study about our families. Okay? So basic ng mga lugar, mga bagay na pwede natin pagsimulan. Saan tayo magsisimula? Una is from our own memory. Write it down. Record muna natin yung mga impormasyon na alam natin tungkol sa ating pamilya. Ito ay magbibigay sa atin ng idea, initial idea sa impormasyon na meron tayo at sa mga information na kailangan pa nating ma-discover. Importante masulat na natin, organize natin somewhere. The home, our homes are also for searching, initial search. I'm just making sure na may enough time pa. Okay. So you may have documents that have been passed to you that you've forgotten about. Mga birth certificate, baptismal certificate, death records na maaaring pinasa sa iyo, nakatambak lang somewhere. Look for them in drawers, filing cabinets, bookshelves. Look for letters, mga sulat ng lolo nyo sa lola nyo kung meron ganon. Mga diaries are very important. Kung may mga lola kayong mahilig maggupit ng newspaper clippings, baka natatago yun somewhere sa bahay nyo. Names
or documents where names can be found. Napaka-importante nun. Maaring nasa pahina ng family Bible nyo, maaring mga pangalan na naka-inscript sa mga pamanang mga alahas, singsing. And maaari nyo rin i-check yung mga pictures sa likod ng mga pictures. Tatay ko ganito no? Masipag siya magsulat ng mga detalye sa likod ng pictures. Minsan isa mismong picture kung kailan at saan kinuha yung picture na yon. So i-check natin yung mga lugar na yon. Yun yung isa sa mga pwede nating pagsimulan. And napakahalaga din na sa mga kamag-anak natin, magtanong na tayo again habang buhay pa sila. Begin with the oldest relative, contact them and explain why you're collecting info. Mag-schedule kayo ng oras and send questions ahead of time sa kanila and so they can collect their thoughts and make copies of documents kung meron silang mga interesado kayong documents na copy. At importante din to take good notes. And to break the ice, it's effective sa experience ko na magpakita ng mga pictures sa kanila. And then they can recollect ano yung mga naalala nila about these photos and memories. And importante din na kapag nakakausap natin yung mga kamag-anak natin, lalo na yung mga nakatatanda, humingi tayo ng referral kung sino pa yung pwedeng kausapin tungkol sa mga impormasyon na hinahanap natin tungkol sa ating pamilya. Mga nakakaalam, nakakakilala sa mga kamag-anak nating yumao na hindi na natin ma-interview. Baka may mga tao pang ganun na pwede tayo matanong. Okay, there are a lot of resources online na pwede nating ma-download na makakatulong sa atin. For example, mga forms kagaya ng pedigree chart. I-google nyo lang lahat to. Pwede nyo silang ma-download at magamit. So pedigree chart, kagaya ng pinakita ko sa kanina, magsisimula yan sa inyo, mga magulang nyo, lolo nyo, usually hanggang sa great grandparents. Doon nyo pwedeng simulang isulat yung mga impormasyon na alam nyo at matatanong nyo pa sa mga magulang nyo at mga lolo. It usually includes date of birth, death date, marriage date, and so on. Meron ding tinatawag na family group record which enables you to detail information about the certain families, particular families. Pamilya ordinaryo o pamilya ng tatay ko, for example, ilan sila magkakapatid, kailan pinanganak, and so on. Ganun din sa nanay ko. And meron ding research log na pwede nyo i-detalye kung ano yung mga findings ninyo for this particular day, for this particular resource na binasa ninyo. Maraming resources like those. Now we talk about websites. As mentioned, meron mga websites na tumutulong sa mga tao na i-organize ang kanilang family history information. Nagkaroon ng boom nito nung year 2000. Nagsimula, so foremost are Ancestry.com, Family Search, and MyHeritage. At ako po, I particularly work for Family Search. Pinagkaiba namin doon sa dalawang other websites na malaki. We are non-profit. Yung dalawang yan, may bayad yon pag nag-register ka sa Family Search. Absolutely free. Sa Family Search, we have 7.42 billion searchable names on our historical collection. Merong 13 million din na so far na registered family search.org users. Merong 4.7 billion searchable records, meaning na index na yan. Magta-type ka lang na information, may mga kaapelido kang makikita doon or mga information about places na pwede mo makuha from these indexed searchable records. At meron ding mga information doon tungkol sa mga family trees na ina-upload ng mga users. So user-generated po itong part na to ng Family Search. At accessible po ang Family Search sa aming mahigit 5,000 family history centers sa buong mundo.
Sa Pilipinas, meron pong kulang-kulang 200 na family history centers na sarado po ngayong panahon. Pero lahat naman po halos ng resources na available sa family history centers, maaari nyo rin ma-access sa familysearch.org. At kami po ay isang malaking social network. No? Merong kumulang yan nga, 1.2 billion people in family search. Ang Facebook, mga 1.7 billion. Pero yung social network na family search, kasama yung mga patay, so buhay at patay. So I think mas malaki nga siya kaysa sa mga social network. Yeah. Banggit ko lang in passing, ini-store po namin ang aming mga records sa Granite Mountain Records Vault. Ito po ay matatagpuan sa Salt Lake City, Utah. Ito po ay kagaya ng nabanggit ko sa pangalan pa lang, Granite Mountain. Ito po ay kinarve sa solid granite po na bundok. Climate controlled, yung mga pinto po na nakikita niyo sa screen, pwede pong isarado yan at napakakapal po niyan. Pwede siyang isarado in case of natural disasters, even man-made disasters like a nuclear blast. So yan po, ang tawag ko siya parang Noah's Ark ng mga records na kinokolekta namin over 100 years na po kami nagkokolekta ng genealogical information sa buong mundo. Diyan po lahat nakastore. Okay? Karamihan po na nandyan ay microfilms, mga 2.4 million rolls of microfilms, e-books, 3.5 billion digital images, mga numbers po na masyadong malalaki, hindi natin masyadong pag-uusapan. But yun, malaki po ang family search ang punto ko. So meron po kaming website na tinatawag na familysearch.org. This is free for everyone, pwede mag-register kahit sino. Mainly used by members of our organization, yun, in church po na nagpo-fund sa family search is called the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Pero open po ito for the public. Pwede po kahit sino mag-build ng family tree dyan. In fact, papahapyawan ko lang. No? Ito yung family tree ko sa familysearch.org. Hopefully nakikita po. I can put whatever family history information dyan, including memories ng mga photos ko, mga stories, nilalagay ko po dyan, mga nakokolekta ko sa aking personal family history research. Nilalagay ko po sa familysearch.org kasi perpetual backup po ito para sa akin. Hindi po ito mawawala. And I'm pretty sure dahil yun yung purpose ng organization namin. Yan. So may mga pictures po dyan na interesting about my family. Konektado po kay Rizal to some degree. At yan. So photos and stories, pwede din po ako mag-add ng family information kung halimbawa may bagong miyembro ng pamilya, pwede ako magdagdag, may add child function dyan and so on. Just a run through. Okay. At dito sa family search, I think yung importante po na malaman po ng publiko. So may dalawang sources for information kaagad na makikita tayo. Yung public tree na searchable dito sa pag-clinic mo yung family tree and then you go to find yung mga ina-upload na pangalan ng mga users, pwede tayong makakita ng mga ganon dito. So let's say last name, I'm searching for Ordinario sa Pilipinas. Yan, lolo ko na lang. I'm searching for any Filipi Ordinario. Pwede nyo pa naman ding i-refine yung search nyo. Ayan, may mga lumalabas na mga tao na nasa family tree na maybe in-upload ng ibang tao yung iba. And andito yung lolo ko na ako nag-upload niyan. Pero may ibang Filipi Ordinario din na pwede kong ma-check dahil public information na yung mga names na yun na in-upload. Especially kung patay. Pag patay na yung tao sa family search, viewable siya ng kahit sino. So yun po yung unang category ng record sa family search, yung mga
information na ina-upload po ng mga users. Meron ding mga information naman na nanggagaling sa mismo mga records. Ito po ay ma-access natin sa pamagitan ng search and then records. May mga record images pero karamihan sa kanila ay inaccessible ngayon. Pero may mga indexed records po na available. Like yan. Ito naman ay maghahanap ako ng ordinaryo sa Pilipinas. Ang resulta naman na ibibigay sa akin ng ganitong search ay mga dokumento mga information mula sa mga dokumento na index na ng family search o nagawa na siyang searchable. Like for example, ito ay kasal marriage information ng isang Ulpiano ordinaryo na nakinasal noong 1952. Ito yung konektado ako dito. In fact, yan. So makikita natin na ang tatay niya ay si Eugenio, nanay niya ay si Priscina Linatan, itong kanyang asawa, and so on. So ito pong mga information na to ay from records, hindi po siya in-upload lang ng mga users. So yan po yung pangalawang kategorya ng records sa familysearch.org. Again, checking for time. Okay. So and po, I suggest you go to you check out our website na familysearch.org to learn more about family history research. Meron din pong mga resources dito like yan yung pag pinindot niyo po yung button na yan, there's tons of resources available para tulungan po kayo na magsimula ng inyong family tree, family history research. Okay, balik po ako sa aking slides. So yung family search in the Philippines, ito po yung next na gusto ko i-discuss. We have been operating since 1975. Magpasa hanggang ngayon. What we do, dahil nga importante yung mga records na to sa ating research, sa research ng public, we have been microfilming, preserving genealogical records since 1975. Magpasa hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin po. So we go to Catholic parishes, National Archives, local civil registrars, and we used to microfilm pero ngayon po ay nag-digitize na kami. Diretso digitization na kaagad na from old books diretso yan sa digital. So first project namin in 2009 is the Caloocan Civil Registry, na digitize na po natin yan. Archdiocese of Haro, and so on and so forth. Meron po tayong 5,000 volunteers across the country, around 100 plus family history centers, at meron tayong lumalaking number ng index records na accessible to the public on familysearch.org. Now, itong pandemic lang po, yung organization namin has indexed about 3.1 million records, which are now searchable on family search. Now, we preserve records because of these things. Merong all throughout the world, including the Philippines, there are poor archival conditions. Walang storage, yung weather conditions, masama. Ito sa Kinshasa, ito sa Democratic Republic of Congo. Sometimes political instability is a threat to records. Dahil sa sobrang dami, kailangan minsan i-schedule. Schedule yung destruction after 5 or 10 years. Obsolete na yung records. Minsan, destroy na pero sayang yung information na meron doon. At sa Pilipinas, we also face this problem, yung death of oral genealogical informants. At ganun din, mga natural disasters like ito sa Balanga Bataan to a couple of years back, binaha yung simbahan na hindi pa binahain na in a very, very long time at nabasa yung maraming mga items dyan including some records. So why do we persist as an organization? As mentioned, we've been doing this for 45 years. Dahil po sa mga bagay na ganito. In 1991, pumutok yung Pinatubo, this Catholic Church of Bacolor, 1991, yan po yung picture niya, before 1991. As you can see, lumubog po siya several feet
no, after the explosion sa Lahar. And buried with that ay yung mga records. Fortunately, na microfilm na namin siya noong 1976 and we were able to restore to the parish yung records nila from 1680. And no, a more recent example sa Bohol, nung Lumindol, nasira yung maraming simbahan doon, including yung Maribojoc Catholic Church. Yun yung nangyari. Again, kasama yung mga records, but we were able to microfilm them up to 1973 mula 1762. So those records that would have been lost na re-restore ko sa pamamagitan ng technology ko na ginagamit ng family search. No? Minsan may mga giyera na sumisira din sa records. And so bakit importante po ito? No? Yung vital records po. As an example, so isang article po na nabasa ko sa internet. Si Hermano Pule, no, in NHCP, sineselebrate yung birth niya dalawa, no? 1814 tsaka 1815 kasi wala nang primary source, na hindi na makita yung birth records, baptismal certificate niya dahil na nasira ito nung World War II. So ngayon, dalawa po yung birth year na sineselebrate natin kay Hermano Pule. Kasi may nakita ding record na nung 1841, bago siya in-execute sa Sariaya, na 27 years old na siya, making his birth 1814. Pero may ibang sources din na 1815. Pero yung ultimate source sana, which is yung baptismal record, wala na dahil sa giyera. Si Andres Bonifacio, hindi na rin natin makita yung kanyang baptismal certificate. Hindi natin ma-ascertain kung talagang taga saan ba yung pamilya niya. May mga sinasabing, may mga nagkiklaim na Kapampangan yung pamilya Bonifacio. No? I remember nung elementary ako, nung high school, no, tinuturo na si Bonifacio ay naulila sa maagang edad, no? Batang-bata pa lang siya. Pero no, vital records would prove, no, in this example, no, na nakita natin, noong 1881, 17 years old na si Andres Bonifacio, he was listed with his parents sa isang vecindario, isang census record. So hindi totoo na batang-bata pa siya na ulila. He was 17, may buhay pa yung mga magulang niya. So things like that na maaaring ma-discover because of vital records, ginagawa ng family search na preserve yan and for that purpose. So we're doing a lot of things for the government, for the Catholic Church. Last year, we turned over 14 million images to the Catholic Bishops' Conference of the Philippines through the UST. About last month, no, na-restore namin yung mga records na microfilm namin before sa nasunog na Santo Niño de Pandacan Parish. Unfortunately, a lot of things got destroyed in that fire, including records. And a lot of their records have been destroyed by a flood previously, but we were able to help them restore some of their records as early as 1700s and 1780s yung ibang records. Okay. So very quickly, we also do cemetery documentations because of poor conditions ng ating mga sementeryo sa Pilipinas. All volunteer-based. We use cell phones and yung mga kabataan namin, masipag na ginagawa nila yan sa mga sementeryo. And we also do some oral genealogy. No, sinimulan natin to before the pandemic, hindi lang natuloy. Working with the provincial government of Nueva Vizcaya, we have started collecting oral genealogies of some families in the Nueva Vizcaya region. Okay, moving forward sa 21st century, nabanggit ko mula sa microfilm, paggamit ng computer, paggamit ng internet. Family search is now developing technologies that would help people further their ancestral research, genealogical or family tree research. So we are now delving into technologies like handwriting recognition. No? Iba po to sa OCR. Yung OCR, nare-recognize yung mga characters na generated by the computer. And handwriting recognition, kaya niyang basahin yung mga records na sulat kamay. Most of our records in the Philippines, especially
1800s before the Americans came. Hindi siya typewritten. So sulat kamay in Spanish. Kung i-index lang yun ng mga tao, manual indexing, all of our collections would take hundreds of years by current estimates. Pero kung patuloy na ma-develop yung handwriting recognition, it will just take several days or months lang for all of our records to become searchable. Meron ding technologies such as natural language processing, which makes sense of documents like what you see. And nabanggit ko kanina DNA. We're also looking into DNA na isang next step po, after yung dead end natin sa records, we can turn to DNA to really trace further back in time and connect with other families, other people who may be family members of ours. So yun po yung mga technologies in the future. So as family search po, resources that we can offer for anyone interested sa family history or genealogy, there's familysearch.org. Meron pong family tree app na pwede nyo ma-download sa App Store or Google Play Store. Whatever you can access online, you can access also on using the family tree app. And we have an upcoming conference next year po, February 25 to 27. This is usually on-site sa Salt Lake City, Utah. But because of the pandemic, magiging available po ito for the public. Mag-register lang po kayo sa rootstech.org. And you will learn more about the current technologies in the 21st century. Ano po yung mga available pang technologies for family history enthusiasts like yourselves. Ayan, kung interesado na po kayo. Okay. Okay. Ang kwento po ng ating mga ninuno ay siya din nating kwento. Ang kanilang mga pagpupunyagi, pagtatagumpay ay kwento po ng ating pagkatao. Dahil sa nanaig sila, tayo po ay nandito. Yun po ang punto ng family history work para sa akin. At let me lastly just share a story about one family member, one ancestor. Hindi ko po ito direct ancestor, pero ito ay ninuno ng aking asawa. I've been searching for him for a very, very long time. Hanggang sa isang araw, nakita ko po yung record niya. Kasi alam namin, Kapampangan sila eh. For some reason, na-trace ko yung record niya sa Naga. So very timely to nung pinapresent ko to last year because I was in Naga. I found a record of Joaquin Araneta. This is a marriage record between Joaquin Araneta and Justa Herman. So Joaquin Araneta, apparently galing din siya sa Zamboanga, hindi din siya taga-Naga. Si Justa Herman, galing naman siyang Legazpi o Albay. The town of Albay, nasabi sa record na ito. So pinagtataka ko bakit sila nasa Naga noong 1814. This is the record from 1814. Bakit sila nasa Naga? So it took me a while to realize, hanggang nung last year, nung muling pagputok ng bulkang Mayon, I realized na noong 1814, almost exactly 204 years ago, bago sila kinasal, August yung kasal nila around February that time was one of the biggest explosions of Mount Mayon. Kasi usually kinakasal yung babae, yung mag-asawa sa lugar ng babae. Pero nagtaka ako bakit nasa Naga sila. Taga Legazpi area yung babae. So nagkaroon ako ng realization na it must be because in ruins yung Albay during that time and they had to migrate sa Naga. And kaya nangyari yung kasal sa Naga. And later on, nag-migrate pa sila to Pampanga. So yung mga migration patterns na yun, na-realize ko. So bakit sila kinasal sa Naga? Dahil pumutok yung bulkan almost exactly 204 years ago. So para sa akin, napakalaking realization na
yung mga kinakaharap nating disasters ngayon, more so sila din noong unang panahon. Wala silang mabilis na means of travel, but they had to live with it. No? They had to cope, and they were able to migrate. So, nung na-realize ko yon, parang may kumurot sa puso ko na nagsasabing yun nga yung nangyari sa kanila. Although hindi ko ma-ascertain 100% na yun yung dahilan kung bakit sila nasa Naga. I'm pretty sure na malaking factor yung pagsabog ng 1814. Dahil yun nga, dun lumubog yung Kagsawa, dun totally nasira yung Kagsawa ruins, Kagsawa Church yung panahon yun. Yun. So just a side note. So we have come a long way. As I end my presentation, we've come a long way from using books to using microfilm, a microfilm reader, technology, to now using the computer and using our mobile phones or tablets sa pag-access ng family tree information. There are tons of digital resources available online, not just on Family Search, but if you have, for example, mga kapamilya na from America or from Europe, magiging useful din yung Ancestry at yung iba pang mga websites. But the point of all this, yung family history and genealogy, it's about remembrance. Tungkol ito sa pag-alala. Yung mga taong nabuhay bago tayo, sila ay totoong mga tao. Sila ay totoong mga individual na nagpunyagi, no? At nagtagumpay. Kaya tayo nandito. And as long as we remember these people through family history research or genealogical work, they're not really gone. No? Yung mga thoughts nila and their feelings, their memories, they become part of us. So as I've illustrated kanina, resulta tayo, produkto tayo ng libo-libong tao. At ganun din tayo, no, if we take that thought, in the future, napakaraming mga taong nakasalalay. Nakasalalay yung buhay nila. Yung existence, their very existence nakasalalay sa ating pagpupunyagi din. Sa ating pag-persist sa buhay natin yan, sa sarili nating mga pagsubok. And yun, let's continue with our family history research. Kung kayo ay nagsimula na, sa mga hindi pa nagsisimula, it's exciting. It's worthwhile. It will make a better person out of you, ladies and gentlemen. And if you need help, just go to familysearch.org. Yung website po na yun ay punong-puno ng mga resources for you. You can also reach out to me at maaaring makatulong po ako sa inyo. Yun, let's always think about our family, and let's remember the important lessons from our family history. We have the tools, we have the resources. Gamitin po natin ito. Magandang umaga po sa inyo lahat at maraming salamat. Ayan, maraming salamat po, Sir Felvir Ordinario, sa pagbabahagi ng iyong kaalaman at expertise ating paksa na pinamagatang My Ancestry, Family History and Genealogy in the 21st Century. On a personal note, since last year, since nagpunta po kayo dito ng Naga City, ayan, na-discover ko na rin yung Family Search. Nandun, may mga kamag-anak din akong, eto pala yung birthday niya, eto pala, dito pala siya nakatira. Ito yung, basically, mas lumawak yung kaalaman ko sa family history namin. Nice. So, yun, bilang parte ng ating programa sa araw na ito, may mga napili tayong mga katanungan galing sa ating viewers, sa mga online viewers po natin, and sa mga nag-pre-register para sa ating tagapagsalita. Our first question po is from Miss Melanie Ortega po. How did the Filipinos acquire their family names? Magandang katanungan yan at very relevant sa pag-research ng inyong family tree. So hindi ko po i-detalye yung sagot, pero I'll have you Google about the Claveria Decree.
Claveria Decree of 1849. Ito po ay isang batas na inilabas ng Spanish government through Governor General Narciso Claveria na nag-standardize ng mga apelyido ng mga ninuno natin noong mga panahong 1848 to 1849, kung di ako nagkakamali. Doon po nagsimula talaga na magkaroon tayo ng standard na apelyido na pinapasa na strictly mula sa magulang mapunta sa anak. Before yan, walang kas na nagsasabing ordinaryo ko, dapat ordinaryo din yung anak ko. So medyo inconsistent yung maraming lugar sa Pilipinas sa paggamit yung mga surname convention before the Claveria Decree, at naging instrumento yung Claveria Decree para mas madali nang matrace yung family history from that point forward sa panahon natin. So just Google about Claveria Decree. Another question po from Mr. David Sibayan. How far can one's ancestors be traced? 17th century po ba? 15th century ang family search po? Depende sa kung saan saan yung mga ninuno mo. Sa Pilipinas, ang pinakamatandang records na meron kami from a single place is sa Binmaley, Pangasinan. Ang mga records na meron tayo doon ay mula 1621. So kung ang ninuno mo ay mula sa Binmaley, Pangasinan, maaari kang makapag-trace ng ancestry mo sa 17th century, 1600s. Yun, depende sa availability meron sa mga lugar kung saan galing yung mga ninuno mo. Another question po, sir, from Jing Ranyola. One problem looking through old records is that these records are in Spanish or maybe other language or dialect. How do we address this po? Thanks. Okay, gandang tanong. So, family history research in our context no, sa Pilipinas, at some point kailangan mong matutong magbasa ng Espanyol. Kasi yung records natin, no, before the Americans came, ay in Spanish. Dahil sakop nga tayo ng Espanya. So, merong mga resources again on family search. Punta lang kayo dun sa help. That will empower you to be able to read. No, hindi man lahat, pero yung mga importante details sa, for example, record. No? Very basic naman at very halos standard naman yung pagsusulat nila ng baptismal record in particular, no? Na makukuha mo na yung mga impormasyon na kailangan mo kahit hindi ka totally marunong mag-Espanyol. For example, sa mga baptismal records, sinisimulan yon by stating the date, no? En 31 de Mayo de 1871. Parang Tagalog lang yon, no? Parang old Tagalog lang na ginagamit para ng magulang natin. So my point is there are resources online. And kung gusto mo talagang mag-delve into family history research, especially yung mga 1800s pabalik, you have to learn how to read basic Spanish. Another question po from Mercedita Paradero. Do you have records of baptism in the Philippines circa 1800s? Yeah, as mentioned, in some areas even we have 1600s pa nga eh. So it's mostly 1800s, 1900s, but in some places we have 1600s, 1700s. Depende sa kung ano yung nag-exist nung microfilm namin yung certain parish na yun. So usually parishes eh. Yun. From Mr. RV Hernandez po, sir, may concern siya kung paano daw po mag-save ng digital copies ng isang folder. Kasi sa family search daw po is pamano-mano ang pag-download niya. Yes. So this is exactly part of our privacy measures. No, sa family search hindi ka pwedeng mag-download ng bulk na information. So para ma-avoid o maiwasan na magamit yung information na yon sa masamang paraan. Nilayon ng family search na hindi pwedeng mag-download ng bulk yung
images, lalo na accessible, even yung mga index information, hindi basta-basta pwedeng kunin siya at magamit, no, potentially for other purposes than family history research. So it's a privacy measure, security measure siya. Okay. From Mr. Ram Ramos, I have experienced a lot of pushbacks about inconsistencies between oral family history accounts from older relatives versus what I have discovered on paper. Example, for the longest time, my family considered my great-grandfather and another relative as brothers, but it turned out, after my research, that they are actually first cousins. Another example is a family branch whom have always considered their matriarch as a sister of my great-grandfather, but all records I've seen say otherwise. How do you handle these situations po? Yung kagandahan sa pagsasaliksik, we get different information and we just record those information as we get them. No, it's not for us actually to always judge kung ano yung mas tama. No, as long as sa family search, no, may capability doon na maglagay ka ng dalawang names for an individual, two or more names, kasi maaaring tinawag siya sa ibang name, no, alternate name siya. So that information can be reflected sa family tree. Hindi ibig sabihin na isa lang yung pangalan niya. So meron ding capability sa family search to store stories, no, like that. May mga kahit conflicting sila, pareho mo sila dapat na i-record. And as we get more information, then somehow we can judge kung in the future kung alin doon yung mas paniniwalaan natin. But take facts as they are. I-gather lang natin sila kagaya ng discussion kanina. What's important is ma-preserve mo yung information na yun. And sometimes yung ma-determine mo kung alin yung totoo, alin yung hindi. Secondary na yun. Importante ma-preserve mo yung information na yun. Yes. And one last question po, sir, or can I say parang suggestion siya from Mr. P. Sebastian. Can you ask Family Search if they can include a place for social media links such as Facebook, LinkedIn, emails, etc.? I'm not sure kung ano yung particular na request niya about, pero yung halimbawa yung mga photos na gusto mong i-share of your grandparents, for example, on Family Search na manggagaling dun sa gallery mo sa Family Search, it's shareable to Facebook and vice versa. Pwede mo rin i-store to Family Search yung mga Facebook photos na meron ka. So merong some sort of connection, and we're continuously improving yung interface namin with other social media platforms, not just Facebook. Meron kaming, for example, yung support namin, it goes beyond Family Search. Ginagamit namin yung ibang mga channels like WhatsApp, Messenger, Viber, in answering questions of, we call them patrons, yung mga customers namin. So meron some level of integration. Thank you for the suggestion. Just know that we are working on it kasi alam namin na napaka-importante ng social media sa establish ng mga connections with especially with living family members. So importante po talaga at we're on top of that. Thank you po. I have a question po kasi nung tinitignan ko yung aking family tree, there are certain people po na hindi ko kilala or hindi ko, pero na-relate siya sa lolo ko. Hindi ko alam kung sino ang nag-input. Yun po ata yung minimin ni Mr. Sebastian. If baka pwedeng malink po yung nag-input nun and yung mga na-input ko. So that at some point, magkakakilanlan and like that. I see. So if I can show just quickly kung paano natin and ko lang yung presentation. So mag-share ulit ako ng screen.
enabled pa rin yung screen share ko, no? Ayan, okay. So dito sa family search, example lang, sa aking personal na family tree na lang tayo, no? Makikita ko kung sino yung nag-i-edit ng information. Pwede ko makita yon. Nakikita na ba yung screen ko? Hindi pa po ata, sir. Okay. Wait lang, share. Ayun, okay na, sir. Okay. So for example, gusto kong makita kung sino yung mga nag-i-edit sa isang particular na ancestor. No? For example, itong si, lalakihan ko lang ha. Yan. Ancestor ito ng wife ko, si Max Bruno Schroth. Pag inopen ko yung profile niya, ayan, makikita natin na bawat detail, merong nakalagay kung sino. Yan. Para siyang Wikipedia din. It's user-generated yung mga information, crowdsourced siya. And makikita natin kung sino yung nag-edit. Kung ginawa ng person na contactable siya, ayan, lalabas yung kanyang email, pwede mo siyang sendan ng message. Ganun din, ayan, for example, kanya, ayan. Usually, depende sa setting na nilagay nung person na may account sa family search. So makikita natin yan sa tabi ng mismo mga details. So hindi ito hindi error proof yung family search kasi nga user generated siya, especially yung mga information sa family tree. So minsan makikita natin may mga mali na information. That's why kailangan natin din bantayan yung family tree natin and collaborate with people who may be editing the same people in our family tree. I hope nasagot yung question, guys. Yes, sir. So far, sir, yan lang naman po yung mga nagtanong. If ever, sa ating mga viewers, if meron pa kayong further questions, paki-type na lang po sa ating comment section dyan sa baba and ipapaalam na lang natin sa ating speaker and ibibigay na namin yung sagot sa inyo on a private message. Ayan. Bago po magtapos ang programang ito, nais po namin pasalamatan si Mr. Felvier Ordinario sa pagbibigay ng oras sa Museo ni Jesse Robredo sa araw na ito. And also like to thank Family Search. Gusto rin po namin pasalamatan ang mga participants, ang ating viewers na nanonood sa ating live, Facebook Live, ang National Historical Commission of the Philippines. We'd also like the Secretariat of the National Bicentennial Committee, the Historic Sites and Education Division, yung Ilocos Norte, Naga, Visayas, Mindanao Cluster, especially Museo ni Jose Rizal Dapitan, Museo ng Kasaysayang Boholano, Museo ni Juan at Antonio Luna, Museo ng Kasaysayang Pang-Ekonomiya ng Pilipinas, at ang Museo ni Jesse Robredo. Ayan. Para sa ating mga manonood na nais makatanggap ng Certificate of Participation, may link po na ipopost sa ating comment section dyan sa baba. Maaari po itong i-click at sagutan ang ating evaluation form. Ang certificate po ay matatanggap nyo sa loob ng 5 araw sa inyong mga personal email accounts. Marami pong salamat at panatilihin po nating ligtas ang bawat isa. Thank you! Salamat!